din naman yung son. Son, di mo. Ano gusto niya? Bumababa. Ano yun? Oh, ayaw niya na umuwi. Diyan na lang daw siya. Uy. Ano? Dito na tayo titira? Ha? Dito na tayo titira? Ayaw mo na umuwi? Ayaw mo na umuwi? Uy, dito na tayo titira sa dagat. Doon. Ano kasi dugong?